Ja.
Kamusta? Nice to see you. Ano oras na dyan? Ano na? Alas 10 ng gabi. Yaya siya. Ano sikreto? Pa-share po. Secret talaga? Yaya siya. Ikaw na pala. Tamsak si Sikoy. Ayan, salamat si Sikoy. Nagpapalipas lang ako ng oras, guys. Palipas oras lang tayo. Salamat Sisi Love. Ano lang ako, nagpapalipas lang ng oras. Pala siya, no? Ay, may ano pala siya, may sound. Gipit vlog Ikit, kumusta ang New Year mo? Kumusta ang New Year mo, Ikit? Saan ka napadpad sa New Year? Saan ka napadpad, Ikit? Nung New Year. Ikaw ang siyang pag-ibig. Akala ko hindi mo pansin. Akala ko hindi mo alam. Sa Laichikok Park, Ikit. Haha. Okay. Buti hindi ako pumunta dun nung Sunday. Ay, nung January 1. Plano namin pumunta dun eh. Nung January 1. Siguro nagkasalubong tayo dun. Alang daming ninja ni ano, Sisi Love. Salamat sa patamsak mo dyan, Sisi Love. Wally and Bena. Kaalamang taglay. Kaya pala ano, sabi mo noon, gagawa ka ng maraming ninja. Ngayon, gumawa ka na nga talaga. Ng maraming ninja. Yuki Snow, ayan. June Tricks TV. June Tricks TV, kumusta ka, kapatid? How's your New Year's? Baka Ikit or malabo kasi ang lawak dun, ha. Oo, dun talagang, kasi ang plano namin nung nung January 1, punta kami sa Yunlong. Tapos, hindi na, after Yunlong sa Laichikok, hindi natuloy, napadpad kami sa sa, tawag dun, sa malapit sa Disneyland, Quarry Bay. Ay, Quarry Bay, hindi Quarry Bay.
Discovery Bay. Ayun, nagpunta kami sa Discovery Bay. Tapos, nung umuwi na kami ng hapon, sumaglit lang kami sa Disneyland. Siguro kung natuloy, nakapasyal din kami doon sa Laichikok. Okay lang po, host. Ayan, John Tricks TV. Buti hindi ka na, bawal ang ano, no? Oh, daming gala. Daming gala talaga ikit. After namin sa Disneyland, pumunta na kami sa Central. Doon na ang last na namin, tinambayan. Ang daming ninja ni Sisi Love, Wally and Vena. Ano na si Bibski, no? Monetized channel na. Nakagraduate na siya ng 4,000. Buti pa, no? Si Roser Dude. Lovers, Wally and Vena. Di ka ba natutulog? Ang lamig dito ngayon sa New Territories. Grabe. Joan Basalan, si Koy. Day. Gising ka pa din. Kumusta ka? Salamat tamsak mo dyan. Matutulog na nga ikit, dumaan na lang. Naka-heater ako ikit, ha ha ha. Oo naman. Kami isa lang heater. Nasa sala. Salamat sa tamsak mo dyan, Sisi Koy, Joan Basalan. Di tulog, gising pa tong mga amo ko. Ikaw na ba may-ari ng damdamin na minamahal ka? Nagpapaantok. Paantok lang ako, guys. Kaya, naisipan kong mag-live. Nag-ano kasi ako kanina, nag-e-edit. Ang dami ko pang i-edit. Nakakantok nga eh. Pag umabot na ng alas 12, ganun, naantok na ako. Parang nasanay na din akong matulog ng mga 1 o'clock, 1 o'clock a.m., ganun. Tamsak Dan, ayan, Jerry Divina, kapatid, kumusta ka na? Kumusta ka na, kapatid, Jerry? Salamat sa patamsak mo dyan.
Yan, kumusta kayo? Bihira lang ako mag-LS kasi hindi na ako masyadong nag-LS. Kasi puro na lang ako Premiere. Okay lang host. Ayan. Andun pa si si Chow, naka pa yun. Baba kayo ng ng mga Premiere nyo guys kung may mga Premiere kayo dyan. Baka sakaling may papasok na baka hindi pa nakatamsak, ganun. Pwede silang magtamsak. Lagi na lang ka. Ang bilis ng araw. Eleven months to go. Pasko na naman guys. 11 months na lang. Ang bilis ng araw. Nights na host. Ayan, salamat dyan sa mo, patamsak mo kanina sisikoy. Good night. Alam ko na dyan. Pareho lang naman ang oras dito sa Hong Kong at saka sa Singapore, no? Minutes lang yata ang pagitan. Good night, sisikoy. Ayan, malapit nang itong nag-e-edit kasi ako eh. Siguro mamaya pag natapos to, nantok na ako. Go na mama. Okay, the next. Disconnect. One, two.
Receive. 8637. This could reconnect. Go. Cancel. Receive. And 4572. Attorney of Ilong D. Attorney, kumusta? Good morning. Gipins vlog kapatid. Ayan, matutulog na si Gipins. Attorney. Morning na pala dyan. Dito ano na. Ang pretty naman. Ayan, salamat. Ano na dito, gabi. Alas 10. Ay, mag-aalas 11 na pala. Saan ka, attorney? Attorney Ilong D. Saan po kayo host? Dito sa ano, HK. HK po ako. Kayo po. Saan po kayo, attorney? Haha, sa Taiwan po. Sa Taiwan. Bale ano, ang pagitan ng Taiwan at saka Hong Kong ano? Kung di ako nagkakamali, mga 5? Ay, hindi pala, ano, Middle East pala yun. Hong Kong same lang kapatid. Oo nga eh. Ano pala yun, Middle East, yung 5 ang pagitan nila, di ba? Diyan sa ano sa Taiwan laging nag-ano no. Laging lumilindol sa Taiwan. Akala ko live yung nasa screen ha. Hindi ano yan, video ko lang. Nabudol ka.
Video ko yan, guys. Akala ko live. Naka-video. Haha, sabi ko ba't di tugma ang buka na big? Kagaya ni ano kanina, Chavez, Adrian. Kaninang pumasok sa sabi niya, hindi narinig yung boses mo. Sige, Pins Vlog, umalis na. Ha, ha, ha. Antok na yun, natutulog na yun. Tingin ko hindi ka pa dikit sa akin, ha, ha. Wala, dikit. Tingnan ko nga. Attorney of Ilongdig. Saan ba kita nakita? Kapatid. Ito. Attorney. Of Ilongdig. Ibaba mo nga yung bahay mo, kapatid. Baka naman ano na kita. Baka naman friends na kita. Nepenano, thumbs up po sis. Happy New Year. Happy New Year, ne. Salamat sa patamsak mo dyan, kapatid. Ayan, magbaba kayo ng ano nyo. Guys, magbaba kayo ng bahay nyo. Ay, friends na kita, Ilongdi. Main mo pala yun. Kapag na-host ang lamig. Oo nga, ang lamig, grabe. Sobrang lamig dito. Winter na kasi. Malamig din ba dyan? Sa Taiwan? Ang lamig guys dito. Magbaba kayo ng ano, bahay nyo guys. Baka may ano, hindi nyo pa ka-friends dyan. May premiere ako guys. Patamsak naman dyan. Ayan o. Oh. Baka hindi pa kayo nakatamsak. Pero sa ano pa yan? January 13. Tagal pa. Saan ka sa Pinas host? Penano. Shout out, attorney. Ayan. Magbaba ka ng bahay mo dyan. Sisikoy. Sa ano ako? Sa Isabela. Penano. Hello. Ayan, sabi ni Elong D. Attorney Elong D. Bakit attorney? Attorney ka ba? Kapatid. Elong D. Siguro attorney ka, no? Natamsak ko na sis. Ayan, salamat sis. Magbaba ka ng bahay mo sis. Or mga baka may premiere kayo dyan. Baka hindi ko pa natatamsakan.
Instead of ninja, attorney nilagay ko. Ha ha ha. Wow naman. Nag-level up talaga, no? Naging attorney yung ninja. Para hindi halata na ninja. Ilang degree dyan ngayon? Elong D. Kapatid, ilang degree dyan sa inyo ngayon? Dito kasi sa amin, kahapon 10, umabot ng 10. Tapos ngayon, nasa 21. 21. Tamsakta na sa premium host. Ayan, salamat. Ano lang to kasi, video lang. Hindi live. Bakit nawala yung ano mo, ne? Nangyari? Ipasok ko si Tukayo ko. Dalawa? Ba't dalawa yung ano mo? Another account ko to sis. Ayan. Dapat lagyan mo ng nep, penano, tapos lagyan mo ng 1, ganun. Malilito yung didikit sa'yo pag ganyan. Dapat may 1, may palatandaan. Akala ko nawala yung moderator mo. Tamsak doon na rin sa premiere mo, kapatid na net. Penano, yan. May premiere din pala siya. Ibaba mo yung ano mo, kapatid. Sisikoy. Busy lang host, balik na ako sa machine, tambay ko lang sa'yo to. Salamat. Salamat ilang di. Anong machine? Nag-work ka sa machine? Nasa kumpanya ka, company? Sa company ka nag-work? Or sa, tawag dun? Oo nga pala, factory. Nawala sa isip ko. Oo, sa factory pala. Maano dyan, no? Mataas ang sahod dyan, no? Pag factory. Pag sa factory ka nag-work, mataas yung sahod daw. Ano FB mo host? Nasa description ko sa yung FB ko, sa mga videos ko nandun. Teo D. Yan na, Teo D yan, search mo. Mas madali yang ma-search pag sa sa Messenger mo i-search. Kasi pag sa FB, marami akong kapangalan daw. Nahihirapan silang i-search.
Maghanap ka ng ibang video. Di na kita madinig. Ha ha ha. Di mo na ako madinig. Yan mo muna, maging bingi ka muna ngayon. Maghanap tayo ng ibang video. Ibang video. Marami akong video na ano eh. Ano to? Sissy Gracia! Long time no see! Sissy Gracia, how are you today? Sissy Gracia. Namiss kita. Kumusta ka na, sis? Nagti-TikTok pala to. Ano nangyari sa'yo? Sino bugbog sa'yo? Ba't ka bugbog, Berna? Gusto ulam namin. Anong gusto mong gawin kay Berna? Bugbog din. Ano nangyari sa'yo? Hala, papahan na. Ayan muna, TikTok. Kumusta ka na, Sisi? Di ba gusto mo makita? Punta ka sa settings. Nandun ako. Ayos lang, busy ka talaga, no? Sabi nila, kapag in love ka, tumitigil ang mundo mo. Biche. Ha? Biche. Anong bitche? Biche. Nasa YT talaga. Biche. Oo nga, sis. Ako din eh, hindi na ako nagla-live. Ngayon lang na naman. Kasi busy din. Mga nagpe-premiere lang ganun. Dong E! Tamsak Ma'am Teo. Yan si Dong E. Salamat Dong E. Sa pagdala mo sa akin munting I-message ko yung crush ko. Sabi ko crush ko siya. Tapos yung nireply niya sa akin, ha ha ha. Aba, nireplyan ko din ang ha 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 ha. Oh, sino ngayon mas gusto sa akin? Ayok ka. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba napakarap ko? O siya ba kumakatok sa puso ko? Anong pag-iilalin ko? Mahal na siyang iba, wag kang tanga. May mahal na siyang iba, bakit tine-text mo pa? May mahal na nga iba, wag kang tanga. Isa pang tama ng pana sa akin sa kalintawa, tatanggalan na talaga kita ng pakpakantaya ko. Puro palpak? My God, you hate my Nung may TikTok pa guys dito. Pero wala na ngayon eh. Nawala. Kung ang 8-8 ay sayaw ni Bayani at Bayani, ano naman ang pambasang sayaw ng Pilipinas? Anong giling-giling ka? Tsaka yan, mabango, naliligo. Hoy, naliligo din ako. Anong sabon? Ligo lang ang usapan. Ang ligo lang. Ligo now, sabon later.
Mother! Daying! Hindi mo alam kung ano pumasok sa'yo. Hindi mo alam! Hindi mo alam! Sinabi mo! Ako lang! Ako na lang mamahalin mo! Mira, Ocho. Busy ka? Busy ako? Wala akong ginagawa. Hindi ako nagmamadali magtrabaho. Hindi ako sub-sub sa trabaho. Ganito talaga ang itsura ko. Busy ako. Sabi mo, sabi ko, I love you, magbabago na ito. Huwag tingin sa katabi, baka siya na kasi. O diba, sabi na sa'yo, huwag tingin sa katabi, baka siya na kasi. O diba, sabi na sa'yo, huwag tingin sa katabi, baka siya na kasi. Raskin, ano na lang? Talk dirty na lang. Talk dirty po? Basura. Jordan, sabi ko nga. Kulangot. Papoy mo, ayaw ko na nga mag-usap sa'yo. Bahala ka dyan. May mga tao talaga na itinuro, no? Mga chismosa dyan ba? Kung gaano kainit yung picture nila sa Facebook na routine na init na kagawa ng storya, magbago na daw kayo, babe. Sarap naman. Anong klaseng bata? Katagalan ng kwentuhan. Lockdown. Lockdown.